Mga kahilingan sa Santo Niño, sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. O banal na sanggol, Diyos na makapangyarihan at bukal ng mga biyaya, ako ay naninikluhod sa inyong harapan. Buong puso akong sumasamba, sumasampalataya at nagmamahal. Lubos akong nagsisisi sa aking mga kasalanan. Iniaalay ko sa iyo ang aking sarili. Itulot mo na ako ay matulad sa iyong kabanalan. Gawin mo akong maamo, mababang loob, matiisin, maunawain sa kapwa, at masunurin sa kalooban mo. O Jesus, ikaw ang nagsabi na anuman ang hingin namin sa Ama sa ngalan mo ay ipagkakaloob sa amin. Buong pagsusumamo na hinihiling ko sa Ama, sa kabanal-banalan mong pangalan, at sa pamamagitan ni Santa Mariang Birhen, na ipagkaloob sa akin ang biyayang ito. O mapagpalang Santo Niño, dinggin mo at ipagkaloob ang aking kahilingan. O Jesus, ikaw ang nagsabi, dumapit kayo sa akin, kayong papagal at nabibigatan, at kayo'y aking pagiginhawahin. Buong pananalig akong lumalapit sa iyo, at sa pamamagitan ni Santa Mariang Birhen, ay isinasamo kong ipagkaloob mo sa akin ang biyayang ito. O mapagpalang Santo Niño, dinggin mo at ipagkaloob ang aking kahilingan. O Jesus na isinilang sa gitna ng karalitaan, ngunit nagtataglay ng pangalang Jesus na ang ibig sabihin ay tagapagligtas. Maging Jesus ka sana sa mga nagdaralita at iligtas kami sa aming kagipitang pangkabuhayan. O mapagpalang Santo Niño, dinggin mo at ipagkaloob ang aking kahilingan. O Emmanuel, na ang ibig sabihin ay ang Diyos ay sumasa atin, sumaamin ka nawang lagi at ipagtanggol kami sa lahat ng panganib ng kaluluwa at katawan. O mapagpalang Santo Niño, dinggin mo at ipagkaloob ang aking kahilingan. O Jesus na sa bisa ng iyong pangalan, ang maraming tao ay nalunasan sa kanilang mga karamdaman. Maawa ka sa mga may sakit at pagkalooban sila ng lunas ng kaluluwa at katawan. O mapagpalang Santo Niño, dinggin mo at ipagkaloob ang aking mga kahilingan. O banal na Niño Jesus, kaawaan mo kami. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen.